Noong unang panahon, may isang masaganang kaharian na puno ng pag-ibig at kapayapaan. Dito naninirahan si Prinsesa Rosita at si Prinsipe Delfin, dalawang pusong pinag-isa ng tadhana. Si Rosita at Delfin ay laging magkasama. Magkahawak kamay silang naglalakad sa hardin, nang angakong mamahalin ang isa't isa magpakailanman. Ngunit isang araw, isang digmaan ang nagbanta sa kanilang kaharian. Kinailangang lumaban si Delfin upang ipagtanggol ang bayan. Hintayin mo ako, Rosita. Babalik ako, pangako ni Delfin bago siya tuluyang lumisan. Samantala, si Rosita ay nanatiling naghihintay, puno ng pananabik at panalangin. Lumipas ang mga buwan, ngunit walang balita kay Delfin. Bawat gabi, si Rosita ay nananalangin sa ilalim ng balete, umaasang babalik ang kanyang mahal. Hanggang isang araw, dumating ang balita na sawi si Delfin sa labanan. Labis ang pagdadalamhati ni Rosita. Hindi niya na kayang mabuhay nang wala ang kanyang minamahal. Sa huling hininga ni Rosita, binitiwan niya ang isang pangako. Delfin, maghihintay ako magpakailanman. Kinabukasan, isang himala ang naganap. May tumubong isang puting bulaklak kung saan bumagsak ang kanyang luha, mabango, malambot, at tila isang bulong ng pangako. Maya-maya, isang mahina at banayad na tinig ang narinig ng mga tao. Parang bulong ng hangin, sumpa kita. Sumpa kita ni. Mula noon, tinawag ang bulaklak na sampaguita, isang sagisag ng pangakong walang hanggan at pag-ibig na hindi kumukupas. Hanggang ngayon, tuwing naaamoy natin ang halimuyak ng sampaguita, ito ay paalala ng isang pangakong hindi kailanman nalimot. Ang bulaklak na ito ay naging sagisag ng katapatan, wagas na pagmamahal, at pangakong tinutupad kahit sa kabilang buhay. Kaya't sa bawat bulaklak na namumukadkad, alalahanin natin, ang tunay na pag-ibig ay hindi nawawala, hindi nakakalimot, at hindi kailanman nagwawakas.